Kumusta mga bossing? Wala na tayong intro-intro tuloy na agad tayo sa topic. Ano nga ba ang topic natin ngayon? Heto na mga boss siguro naman nabili kayo ng bigas, pansin nyo ba na sobrang taas ng presyo ng bigas ngayon? Kasi dito sa amin sobrang taas na talaga. Higit na mas mataas kesa nakaraan. Ang pinagtataka ko lang talaga paano nangyari yon samantalang katatapos lang ng anihan. At naalala ko pa yung sinabi ng ating mahal na Pangulo sa kanyang talumpati noong nakaraang September kung hindi ako nagkakamali. Ang sabi niya doon ay baba na ang bigas kapag nag-anihan na at parating na din daw ang mga inangkat na bigas. Ito po ay pangsamantala lamang. Hindi ito tatagal. Pagdating, tayo ay umaani na ng palay. Umaani na tayo ng palay dito sa Pilipinas. Tapos na ang, uh, ang, uh, ang season. At uh, um, kaya uh, pagdating ng panahon, papasok pa, eh, meron tayong mga inimport na bigas. Sabay-sabay napapasok yan. At makikita, basta't ilalagay namin, dadali natin sa palengke, pabayaan uli natin ang presyo ng bigas na maghanap ng sarili niyang presyo. Ngunit, because this is a temporary measure, the rice supply will be coming in the second week of uh, September. Nandyan na yung ani ng Pilipinas, nandyan na yung importation natin. Wala na naman talagang magiging dahilan kung bakit tataas ang presyo ng bigas at may babalik natin sa dati nating kinasanayan na presyo. Maraming salamat. Magandang hapon po sa inyo lang. Heto pa mga bossing parang wala akong nakikita o napapanood na balita patungkol sa pagtaas ng bigas ngayon. Samantalang noong nakaraang tumaas ang presyo ng bigas ay kahit sa ang social media platform, ay may mapapanood o nakikita kang balita patungkol sa bigas, pero bakit ngayon talagang wala? Heto pa mga bossing matapos mag-resign ang ating mahal na Pangulong PBBM sa bilang kalihim ng Department of Agriculture, ay biglang tumaas ang presyo ng bigas. Kaya nga maraming nagsasabi na drama lang yung panghuhuli sa mga rice hoarder at pagsamsam ng mga bigas. Kasi ngayon nila binabawi yung mga bigas na nakumpis ka. Kanino ba binabawi edi sa ating mga consumer? Sabi pa ng iba na mikes-mikes ang taong bayan. Sa mga tatamaan dyan na nakaupo sana nga ay tamaan kayo para magising na kayo sa katotohanan. Ano sa palagay nyo mga bossing bakit walang lumalabas na balita patungkol dito? Ano man ang inyong masasabi makikikoment na lang sa baba. Maraming salamat God bless.